Naku, tulog na yung isa. Tutulog-tulog na lang pala. Actually, dalawa silang nagtutulog-tulogan. Pangiti-ngiti pa yung isa eh. Oh. Kita naman yung ngipin. Yung isa nagtago pa. Kita na kita, nagtago ka pa dyan. Hindi kayo natulog, ha? Ano siya tulog? Ha? Si Tita Jans mo ng bata. Galing na ako kanina sa ano eh. Tulog-tulog ka kanina. Kunwari ka pa. Kita ko na, ngiti-ngiti ka. Galing na ako kanina sa paggawa ng bulaklak. So, napagawa ko ng bulaklak. Dadaanin ko nilang mamaya. So, surprise natin si Mami. Kumingay, ha? Okay? So, yun nga, nagpagawa nga ako kanina ng bulaklak. Sino magbibigay ng bulaklak? Kuya, ikaw? Nacho? O, ako na lang, Ana. Ako na magkabit yung Mami. Tapos bibigyan mo ako. Ha? Okay? Ikaw ang vlogger ko, ha? Okay? Si Kuya ang tigapalakpak. Birthday ni Mrs. ngayon. Bibigyan ko si Mami, ha? Ano sabihin niya? So yun, mamaya bibigyan natin yung flowers na susurprise natin sa kanya. Mamaya na, magbibis na kayo mamaya. So yun nga, bibigyan natin yung flowers mamaya sa kanya. Hindi niya alam. So sana maganda yung flowers na pinagawa ko. Sana magustuhan niya. Kahit na toyoin to. Ganun talaga, no? Si Mami, no? May toyo. Alam mo naman, dragon yun. Ay, dragon. Yari ka kay Mami. Labis na labis namin yan. So, sana magustuhan nyo to. Happy birthday sa'yo, Mami. Happy birthday, Mami. We love you. We can spend all day. Siguro na makakalimutan. Ha? Ay, yung bukay nga pala. Tama tayo. Paditin. Bili lang pa kayo. Chu, look. Ganda ba? Abang ha? Ikaw kuya, okay ba ito kay Mami? Bigyan natin mamaya ha? Bigyan natin mamaya sa kanya to. Ay, flower shop? Mabaw na ako ha? I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorites. Hindi natin na video, sayang. Ay, sayang, walang video. Sira yung ano, ay meron pala. Yeah. Nakakayaan mo. Dito, I woke up in the middle of the night. Na, na, na. And I wondered how you're always right. It gets me. I couldn't see what you saw in me. Ooh, na, na, na. But you showed me how to. Kasi Bak, balik na yung mga. Kunyari, chocolate yan. Tapos ito, baho. Yeah. Kapag manliligaw ka, may flowers, tapos may tatters. Say